Merry Christmas mga kabokals! Today is December 26, Monday. So may pasok mamaya. Pasok ko mamaya. So, nandito kami sa Ayala Malls, Secret Makati. So, tuloy-tuloy po rin po ang ating pagiging social climber. Alam niyo yan. Yung ganda dito guys, first time ko makapasok dito sa Ayala Malls, the Circuit Makati. Video ka daw. Tubokin mo dito. Hello! Nilibin mo kami? Nilibin mo kami? Yeah. Ano pagkain dyan? Guys, ito na po. Thank you, Kevin. Social Climbing 101 again. Gusto ko lang i-share ang mga gifts na na-receive ko noong Pasko. So, actually hindi ito unboxing kasi nabuksan ko na siya eh. So, start with Marks and Spencer's. So, actually ang laman nito ay tadaan! Biscuits. Nakain ko na siya. Masarap pala siya. So, ito siya. Ngayon ko lang natikman to. Next, ito. Phone case. Thank you so much. At ito, phone holder. At least, hindi ko na kailangan hawakan yung phone kapag manonood ako. Next, itong sombrero. Natanggap ko nung Christmas party nung Jazz. So, alam nila kasi lagi ako nakasombrero. So, sure na magagamit ko ito. Next, itong shower gel. So, siguro nisip nila hindi ako naliligo. Thank you. Next, ang Starbucks tumbler. So, nakaka-shell to. At least kahit instant coffee siya. Diba? Mukhang social pa rin kasi nasa tumbler ng Starbucks. Ito, ang lip balm. Kasi siguro nakita nila lagi na dry yung lips ko. Yan, hindi na kasi nahalikan. Next.
Next, ito. Social, di ba? Aqua Plus na kulay violet, purple. So, BTS color. Thank you so much. Magagamit ko ito lalo na sa pag-gym. Next. Ito. Pang-ahit to eh. Alam na kasi lagi tinutubuan yung balahibo. Na-try natin. Yung battery operated. Actually, ano siya? Battery ba ito? Oh, battery. Pero rechargeable naman siya. So, at least hindi mo na kailangang mag-ahit using blade. Tapos hindi na siya nalalaglag. Pusa na siyang nandun sa ito. Nandito na siya, naiipon na siya sa loob. Tapos tatapon mo na lang yung buhok na nagupit. Sobrang magagamit ko yan. Next, ito. So ito maganda rin to. Kasi magagamit siya sa pagbablog. So maganda siya. Meron na siyang ring light. Try natin. Para pakita kasi. Oh, pak, liwanag. Oh, pak, diba? Ang liwanag. Ganda. Diba? Thank you so much. As nababawasan pa yung yung lights. Tapos pwede rin sigurong ibahin yung timpla ng ilaw. Ganda. Thank you so much. Magagamit ko talaga to. So maingay lang sa labas kasi may ginagawang kanal sa eskinita. Next, ito. Feeling ano to eh, pang tanggal ng balahibo at alikabok sa damit, lalo na sa mga black colors. So ito siya. At ito, this one. Oh, thank you so much. Holy Family. Diba? On display. Actually, nakita ko dito sa Shopee. So maganda itong pang-gift sa mga mahal mo sa buhay, sa mga kaibigan, sa mga birthday. So, feeling ko bibili ako na ito, magagamit ko ito, pagbibigyan din kasi ako na ito. Thank you. At syempre, ang ating card galing sa aking ka-choir na si Josh. Okay. Nagpapari kasi siya. So, isa siyang seminarista. So, Sir Ryan and family, my prayer for you on this wonderful Christmas day is that you will feel the happiness and tranquility that this season represents, and a blessed Merry Christmas and a prosperous New Year for you and your loved ones. Josh. Thank you so much. So, ayun po. Maraming salamat po sa mga nagbigay sa akin ng gifts ng Pasko. Alam niyo po, higit po sa material na bagay ang na-receive po natin nitong Pasko. Lalahanin po natin na ang star ng Pasko ay si Jesus Christ. Merry Christmas and Happy New Year. Hey, ka? Ako nasa kaliwa. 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 Kanan. Kanan. Kaliwa. Likod. Kaliwa. Kanan.
Dito, picture on to. Wow! Vlogging. You